Hi guys! Welcome to the Real Nini Jose Kiambao Facebook page. At ngayong araw na to ay talagang napaka-espesyal na araw para sa ating mga minamahal na bayang-banggenyo dahil meron tayong iriregalo sa kanilang mga munting handog ng kasama kita sa Barangay Foundation and of course ng Nina Cares Foundation na sana pagustuhan niyo pong lahat. And tara guys, join us and see the celebration. Let's go! I see you, girl. Masantos siyang aram, EDSI kayo namin to all the iba't iba pong organisasyon na narito po ngayong hapon. Nakikita ko po dito ang ating mga magangganang Muslim community. Hello po. Hi. Okay lang, hindi mainit. Pareho tayo. Of course, nariyan po ang ating napaka-mapagmahal at napaka-sipag na mga senior citizens. Talaga naman po, all the way, laging sumusuporta po sa Team Kiambao Sabangan. Hello po to the titas and titos of Bayambang. Of course, nariyan rin po ang LGBTQ community. I see you there, Serge. Ang ating Dr. Abuya, I see you there. Iba't iba pa pong organisasyon na narito, hindi ko na po iisa-isahin. Ang ating mga department heads. Of course, our kasama kita sa Barangay Foundation, our very own president, si Romil Junio, sir. Hi. Ang ating mga councilors. Hi. And of course, ang aking mapagmahal at napakasipag at ibang one-of-a-kind husband, si Mayor Cesar Terrado Kiambao. Nandyan rin po ang ating Team Magnificent, Paeng, KK, hello. And of course, sa atin pong lahat na narito ngayon, hello again. Alam niyo po ba, this is my first ever public appearance ever since the elections. Ang ating napakakulay at ibang klaseng eleksyon dito sa Bayambang na gusto ko po ulit magpasalamat sa inyong lahat, sa lahat po ng tuluyan na sumuporta at tuluyan na naniniwala sa Team Kiambao Sabangan, lalong-lalo na po sa liderato na parating na pangungunahan ko po bilang inyong mayor at ang ating vice mayor na si IC Raul Sabangan. Words are not enough to express my gratitude, my thankfulness, and my love for each and every Bayambanggenyo. Gusto ko pong magpasalamat sa lahat po ng bumoto sa amin, pati na rin po sa mga hindi po kami napili. Wala po akong ibang masabi kundi maraming salamat, and I will do my best to serve this town and to continue what Cesar Kiambao has started for Bayambang. Lagi ko pong sinasabi sa inyo, ang Cesar Kiambao, 1 in a million dito sa bayan ng Bayambang. And I always say, you will never get another Cesar Kiambao in this lifetime, especially in Bayambang. It is truly an honor and a big privilege to be able to continue what my husband has started. Kaya ngayon pa lang sinasabi ko na rin sa inyo, you will never get another Nina Jose Kiambao in the town of Bayambang. Kaya tuloy-tuloy po tayong magkaisa at magmahalan. And please, I assure you, anytime pwede niyo po akong lapitan, kausapin. Narito lang ho ako. At sa abot ng aking makakakaya, gagawin ko po ang pinangako ko at tulong ko para sa bayan ng Bayambang. At ito po ay isang halimbawa ng ating
pagmamahal sa ating mga bayan. Ito pong donasyon ng Kasama Kita sa Barangay Foundation at ng Nina Cares Foundation ng 12 mini cabs, correct? Mini cabs para sa ating bayan at simula pa lang yan. So, sana po ma-appreciate po at magamit po itong mga multi-cabs ng ating mga kababayan in the right way at walang favoritism, walang palakasan effect. This is for everyone. This is for each and every Bayambanggenyo. Everyone is welcome to use this. Yun lamang po. Maraming salamat po muli. Magmahalan po tayo. Magkaisa po tayo at lagi kong sasabihin, inaarota ka. To God be all honor and glory. Maraming salamat po. Inshallah. Thank you. At of course, lahat po kayo na ating mga beneficiaries ng maliit na donasyon ng Nina Cares program sa hapon na ito. Ito ay brand news. Nagamit ito sandali lamang ng mga sasakyan na ito. Pero brand new po lahat ito. Ginamit lang pansamantala noong eleksyon. Ngayon tapos na eleksyon, so, pamimigay na lang sa mga nangangailangan. So, alam ko, ang ating mga kawani ay kung pwede lahat ay mabigyan ng mga service vehicle para sila ay makapagsilbi ng mabuti sa ating mga mamamayan. Kasi noong 2016, nung ako'y naging mayor, number one na reklamo ng ating mga department heads, mga empleyado ay hindi raw sila makagalaw dahil wala silang sasakyan. Kaya kung makikita niyo po, marami na pong sasakyan ang LGU Bayambang at madadagdagan pa ng 11 o 12 ngayong hapon. Ang special dito ay ang ating mga kapatid sa Muslim community kasi kailangan daw nila ang isang sasakyan para kung mayroong, sabi nyo nga, kung may namatay, wala kayong magamit na masakyan ng ating mga kapatid na namatay. So ito ay, sabi ko nga, pagkatapos na eleksyon, at saka ko ibibigay. Ewan ko bakit nakakuha ng isa yung barangay Malintok. Hindi ko maintindihan. Alam niyo ba, baka magselos yung ibang barangay. Okay? So, with that, sana alagaan natin ito kasi mahirap po na hindi ma-maintain ang mga sasakyan. Kailangan palagi malinis, na-check yung mga baterya, langis, at tubig para hindi masira yung ating mga sasakyan. Sana alagaan niyo po ito kasi magastos po pag nasisira ang ating mga sasakyan. So with that, walang pangalan ito sa mga benepisaryo, congratulations na kayo ay napili para maging benepisaryo. Maraming hapon po at maraming salamat. Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play Dali niyo na yung mga senior sa SM. this way. Salamat!
Grabe. Nakaka-proud talaga maging bayambanggenyo. It's my lucky day. It's my lucky day. Yung internal audit unit, nangangailangan talaga ng sasakyan. So, it is a blessing na nabigyan kami ngayon kasi matagal na namin itong hinihintay at kami ay natutuwa, ang buong team namin, kaya kumpleto kami ngayon kasi magagamit namin ito sa pagpunta sa iba't ibang barangay para ma-monitor yung mga projects ng LGU. So, thank you Mayora, thank you Mayor sa binigay nyo sa aming na pagkakataon na mabigyan kami ng aming pangailangan na sasakyan. Salamat. Gusto ko lang po ipabot kay Mayor Niña at kay Mayor Cesar Yambao ang pasasalamat ng buong ESWMO family sa binigay po nilang service vehicle sa amin. Alam niyo po ang MIF ay medyo malayo sa munisipyo. Nandun po kami sa Barangay Telbang, kaya malaking tulong po sa amin ang binigay nilang service vehicle. Ma'am Mayora, thank you po. Mula po sa puso ng ESWMO family. We love you po. Inar-araw mi kayo. Sobrang thank you po kay Mayora. Ngayon po ay katuparan yung aming hinihiling na sasakyan na hindi na po kami mahirapan kapag may mga brothers kami na na sumasakabilang buhay. Ngayon po may ihatid na namin sila ng maayos at matiwasay. Maraming salamat po ulit. Mayor Cesar Yambao and Mayora Niña po. Takbir! Ayan guys, nakita nyo naman ang regalo namin ng kasama kita sa Barangay Foundation, ng Niña Cares Foundation, at ang aking asawa na si Mayor Cesar Yambao sa ating mga bayambanggenyos na sana gamitin ng talagang for the reason of mas efficient ang service at mas maraming maabot na matulungan na bayambanggenyos. So sana nagustuhan nyo po yan at please, huwag nyo pong kalimutan na magkaisa po tayo at magmahalan tayo dito sa bayan ng Bayambang. We love you. God bless us all. Niña Arutaka.